Magandang araw po sa ating lahat. Tayo po ay pupunta sa bayan ng Dolores, Quezon. Ito po ang una kong pagpunta dito sa bayan na ito at ako ay lubhang namangha dahil malinis ang bayan nila. Halina tayo at puntahan natin ang kanilang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office kung saan tayo po ay mag-install ng air raid siren na kailangan nila bilang babala sa mga tao kung sakaling may emergency na dumating.
Yan, ano ba? Ha? Hindi ako iaakit to sa taas. Yan station pa po na Ni-video ko lang. Yung lang tubig. Sir, makikita pa ako. Okay, sir. Yan po, Barangay Manggahan, mag-start ng pagkakaroon ng test ng siren. So, monitor kung kayang umabot po dyan sa inyong barangay. Akin lang ano? Tatawa-tawa lang yung kapit-bahay natin. Baka maalam mo. And station pa po na nakaantabay ngayon po hapon. And station pa po na nakaantabay. Ma'am, papalam lang po namin na kami po ay magkakamero ng siren Hoy! testing po. Paano yung gano'n? Station pa po. Paano po namin sa inyo? Sa kastay ka yan. Pero kapag pinili Maraming salamat din po sa lahat ng bumubuo ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Dolores, Quezon sa magandang pagtanggap sa aming cruise na siyang gumawa ng air raid siren sa pangunguna ni Mayor Orlan Calayad, Madam April Joy R. Cruz, Sir Brian Mendoza, Sir Join Cauyan, Sir Archival Ibanez, Sir Markwell Mojon at sa lahat ng bumubuo ng Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office ng Dolores, Quezon.